Global Typhoon, Chairman TV. Weather update. Helping homeless people. Please subscribe. Magandang umaga po, ito po ang ating latest update ngayong araw, February 16, 2023. Yung minomonitor nga po nating low pressure area, no, ito po ay nakapasok na sa ating Philippine Area of Responsibility. Ito nga po ay namataan dito nga po, no, sa may eastern section ng Mindanao, sa may parte ng Surigao. At mapapansin nga po natin, no, posibleng nga pa rin makaranas ng mga biglaang pagbuhos ng pagulan ang Caraga, ang Davao Region, Northern Mindanao, and Zamboanga Peninsula, bunsod nga nitong ating low pressure area. At umiiral pa rin sa atin, ano, yung northeast monsoon na nakakaapekto po yan dito sa may parte ng Cagayan Valley, Cordillera, dito sa may parte ng Aurora, Quezon, Oriental Mindoro and Bicol Region, maging Metro Manila and Visayas ay posibleng makaranas ng makulimlim na kaulapan bunsod nitong ating low pressure area. At ayon naman po sa ating advanced weather forecast, ano, ito po ay posibleng dumiretso dito sa may parte ng Visayas at yung pinakasentro niya ay dadaan naman dito sa may parte ng Bicol Region. At lalabas po ito sa may coastal water, dito po yan sa may parte ng Central Luzon. At ito po ay tatawid ng Central Luzon at malilipat nga po yan dito or mapupunta dito sa western section ng Central Luzon. At ayon naman sa ating advanced weather forecast sa ngayon nga po ay mababa pa yung chance niya na muling mag-intensify or maging isang ganap na bagyo. At asahan nga po natin, ano, na makakaranas ng mga malalakas na hangin ang eastern section ng Visayas, ang eastern section ng Bicol Region, hanggang dito po yan sa may parte ng Central Luzon. At yung ating northern Luzon, no, yung eastern seaboard natin hanggang dito sa may western section ng Luzon ay magiging malalakas po ang hangin at makakaranas nga po tayo ng matataas na pag-alon. Iba yung pag-iingat sa ating mga kababayang mangingisda, no, dahil nga po may 2 meters, no, 2.7 meters hanggang 4.1 meters ang taas ng alon na mararanasan natin. Simula po dito yan sa may eastern seaboard ng Visayas hanggang dito po yan sa may western section ng northern Luzon. Dumako na nga po tayo sa ating advanced weather forecast. Dito nga po ayon sa ating advanced weather forecast by tomorrow, February 17, no, yung ating low pressure area ay nasa karagatan pa rin po yan. At pagdating ng February 18, makikita nyo po, no, tuloy-tuloy pa rin po tayo makakaranas ng mga pag-ulan. At pagdating ng February 19, yung pinakasentro nga po ng ating low pressure area ay nasa eastern section na po yan ng Surigao. At pagdating po ng February 19, no, makakaranas na nga po ng tuloy-tuloy na pag-ulan ang parte ng Visayas at Mindanao. Pagdating naman po ng February 20, makikita natin, no, medyo mabagal nga yung pagkilos nitong ating low pressure area dahil nga meron tayong northeast monsoon. At pagdating naman ng February 21, ito nga po ay tatawid dito sa may parte ng Visayas at yung pinakasentro niya nandito na nga po sa may parte ng Bicol Region. By February 22, yung pinakasentro po ng ating low pressure area ay nasa coastal water na nga po ng Bicol Region dito sa may Central Luzon. Pagdating naman ng February 24, yung tatawid po yan sa may Central Luzon at yung pinakasentro nitong low pressure area ay anditong na nga po sa western section ng ating bansa. At pagdating naman ng February 25, no, makikita nga po natin yung pinakasentro ng low pressure area ay andito nga po sa western section ng ating bansa at Muli nga pong bubugso yung malakas na amihan na magdadala po yan ng malalakas na hangin at matataas na alon dito nga po sa may northern section ng ating Luzon. Iba yung pag-iingat sa ating mga kababayan sa extreme northern Luzon at northern Luzon dahil makakaranas po tayo dyan ng masungit na panahon. Kaya mag-iingat po tayo. At pagdating naman ng February 26, dito nga po makakaranas pa rin po ng masungit na panahon ng northern portion ng ating bansa. Hanggang dito po yan sa may parte na Central Luzon ay makakaranas pa rin po tayo dyan ng masungit na panahon. Again, inuulit natin yung ating advanced weather forecast is possible scenario pa lamang po yan. Malaki pa rin po ang posibilidad na magbago yan. Kaya manatili tayong tumutok sa ating advanced weather forecast para malaman natin yung mga posibilidad na pagbabago nitong ating minomonitor na sama ng panahon na posibleng makaapekto sa ating bansa. Mag-iingat po tayo palagi. God bless po.